patuloy natin yung devotion natin nung nakaraang ano. Sa Mark 11:20-26, faith na good bearing of yung uling dalawang point nito ay din natin na discuss so ay po ay kulay-kulay sigtan niyo po ako Mark 11:20-26 kinaumagahan pagdaan nila ay nakita nilang natuyo ang puno ng kigos hanggang sa mga ugat nito. Naalala ni Pedro ang nangyari dito kaya kanyang sinabi. Kanyang sinabi kay Jesus, Guro, tingnan ninyo. Patay na ang puno ng igos na isinumpa ninyo. Sumagot si Jesus, manalig kayo sa Diyos. Tandaan ninyo ito. Kung kayo'y nananampalataya sa Diyos at hindi kayo nag-aalinlangan, maaari ninyong sabihin sa bundok na ito, umalis ka riyan at tumalun ka sa dagat at ito nga ay mangyayari. Kahit sinasabi ko sa inyo naman ang hingin ninyo sa inyong panalangin, maniwala kayong natanggap na ninyo yon at matatanggap na ninyo yon. Kapag kayo'y tumayo upang manalangin, patawarin muna ninyo ang nagkasala sa inyo upang ang inyong mga kasalanan ay patawarin din ng inyong Ama na nasa langit. Dito natin, kinaumagahan, pagdaan nila'y nakita nilang natuyo ang puno ng igos hanggang sa mga ugat nito. Naalala ni Pedro ang nangyari dito kaya kanyang sinabi kay Jesus, Guru, tingnan ninyo patay na ang puno ng igos na isinumpa ninyo. Sumagot si Jesus, manalig kayo sa Diyos. Tandaan ninyo ito, kung kayo'y nananampalataya sa Diyos at hindi kayo nag-aalinlangan, maaari ninyo sabihin sa bundok na ito, umalis ka riyan at tumalon ka sa dagat. At ito nga ay mangyayari. Kaya't sinasabi ko sa inyo, naman ang hingin ninyo sa inyong panalangin, maniwala kayong natanggap na ninyo iyon at matatanggap na ninyo iyon. Kapag kayo tumayo upang manalangin, patawarin muna ninyo ang nagkasala sa inyo upang ang inyong mga kasalanan ay patawarin din ng inyong ama na nasa langit. O, pagbalain po ng Panginoon Diyos, ang pagkabasa po ng mga talataan na ito, kahabagan niya po tayo. O, amen at amen. Ang kapangyarihan ng salita ng Panginoong Diyos ano, sa buhay natin ng mga mananampalataya ay hindi natin kayang i-overestimate. No, kapatid. Buhay, sustaining grace, provisions, faith, nanggagaling po sa salita ng Panginoong Diyos na meron sa atin. No, kapatid. Ang salita ng Panginoong Diyos na nasa Biblia ay walang kapangyarihan sa buhay natin. No? Kahit i-claim natin, i-claim yung mga salita ng Diyos na nasa Biblia. Ang merong kapangyarihan sa atin ay yung sinalita ng Diyos sa atin. No? Yung tayo po ay nakikipag-usap sa Diyos, yung tayo nakikipag-niig sa Panginoong Diyos. And sabi ko nga, no? Ang devotion, ang interaction natin sa Panginoon, sabi ko kahapon ko dun sa aming pananalangin dun sa yung praise and worship team eh. Ang interaction natin sa Panginoong Diyos, ano, eh, dalawang bahagi, you know? Yung moment natin, at saka yung moment ng Panginoong Diyos. Yung moment natin, yung tayo ay sumasamba sa Panginoon, no? And we take pleasure of God, no? Nahayag ang kaluwalhatian ng Panginoon sa atin, and we glory on that. We worship Him. We are overwhelmed by His presence. Ano, yun yung ating moment. Ay sumasamba sa Panginoon. Niraranas natin ang kanyang kadakilaan. As habang nahahayag ang kanyang kadakilaan, I would just devour the Lord. Ano? Devour the Lord. Parang talagang wow. Niluluwalhati ang Panginoon Diyos natin. At habang ginagawa natin yun, ang Panginoon ano, ay ina-appreciate niya tayo sa kanyang paanan and worshiping Him, enjoying Him, praising His name, no? Na appreciate ng Panginoon yun. Yung ikalawang bahagi nun, yung
Ang Panginoon naman, ako naman, sabi ng Panginoon Diyos, ano, start talking, start speaking. Habang nagbabasa ka na ng Bible, ano, ay magsasalita naman siya. Sasalitain niya yung binabasa mong Biblia, sasalitain niya sa iyo ngayon. Yun ang may kapangyarihan. No? Yun yung makukot mo, sasabihin, Panginoon, sinabi niyo po sa akin kahapon, gaganon ka. Panginoon, sinabi niyo po sa akin noong September 2020, gaganon ka. No? Kasi yun yung mga spoken word, yun po yung may power. Yun yung i-quote. Kasi pag nag-quote ka ng word na hindi naman niya sinabi sa iyo, sasabihin niya lang, kailan ko sinabi sa iya. No? Of course, sinabi ko yan, nandun yan sa Biblia, pero hindi ikaw, sinabihan ko niyan. Gagawin tayo ng Panginoon Diyos. No? So may kapangyarihan na salita sa atin, yung spoken word, yung rema, tinatawag nating rema. No? Ito yung habang tayo ay nagdidevotion, ngayong oras na ito, no? Pwede pong salitain ng Panginoon itong talata na ito na pinagbubulayan natin, and then kakapit ito sa ating puso, magiging makapangyarihan ito sa atin na gabay. Ha? Kaya nakakapagtaka, ano, pagka isang Kristiyano ay walang pagbabagong nangyayari, ano? Yung salita ng Panginoong Diyos, walang ginagawa sa iyo, ibig sabihin nun, hindi ka kinakausap ng Diyos. No? Pagka attend ka ng attend, dalo ka ng dalo, madalo ka dito sa devotion, no? Tapos, walang natatandaan, ano, walang kumakapit sa puso mo, walang nangungusap, no? Wala kang natututunan, wala kang naririnig, walang iniiwan ng Panginoon sa ating puso, no? Hindi inuusig ang ating konsyensya kung kinakailangan, no? Walang ganong epekto ang salita ng Panginoong Diyos sa atin. No? Either hindi ka na kinakausap ng Panginoon, ayaw kang kausapin ng Panginoong Diyos, or patigas yung ating puso, no? Pagka ganun, wala tayong pakikinabanging salita ng Panginoon. Alam niyo, isa yan sa ikintakot ko. Eh, no? Ako ay kunwari Kristiyano, no, sa aking mother church noon. Ako ay lagi akong umaaten, nagigitara ako doon, tumutugtog ako doon. No? Hanggang sa nakabasa ako ng isang devotional, ang sabi doon sa devotional, adaptod ko lang na ano yun, pahina ng daily bread, sabi doon. Dadating daw ang moment sa isang tao, ano, na patitigasin ng Diyos ang kanyang puso. Ano? Ang ibig po sabihin nun, mga kapatid, pag sinabing patitigasin ng Diyos ang iyong puso, ibibigay kanya sa mga nasa ng iyong laman. No? Hindi po ibig sabihin nun, patitigasin ng Diyos ang puso mo, no? Na parang ayaw niya na sa iyo. Hindi po. Ang ibig sabihin nun, ibibigay kanya sa mga nasa ng iyong laman. No? Ibig sabihin nun, sige, gusto mo yan. Gawin mo, gusto mo, nais mo. Yun po ibig sabihin nun. Kahit po yung paraon, ano, nung sinabi po nung Bible, ano, na ang pinatigas ng Diyos ang puso ng paraon, hindi ibig sabihin nun na pinatigas ng Diyos ang puso ng paraon. Ang ibig sabihin nun, ano, ibinigay ng Diyos si paraon sa mga nais niya, sa mga nasa niya. Gusto mong galit na galit sa Diyos, gusto niyang mag-rebelde laban sa Diyos, ano, gusto niyang saktan yung anak, yung bayan ng Diyos, ano. So, kinawa ng Diyos, sige, tingnan ko kung kakayanin mo ako, ano, gusto yung labanan ng Panginoong Diyos, no? Ibinigay sa, yung gusto siyang baguhin ng Panginoon, no? Ito ibig sabihin nun, mga kapatid. Ngayong oras na ito, mga kapatid, ano, kung all throughout, alam niyo, nandun po ako sa aklan, no? Si Pastor yung, hindi si Pastor yung, si, yung asawa nung pinuntahan ko, ano, na namatayan ng asawa, mahilig manood ng mga video ng mga nangangaral ng salita ng Panginoong Diyos. Meron siyang pinapanood. Hindi ko kilala yung pinapanood niya, pero parang pakiramdam ko no, sa likod ng aking ano, parang ano to, parang bulahan to nangangaral na to pinapanood. Pinapanood to. Member natin doon, no? Ang pakiramdam ko lang, ito, parang, so sabi ko, ano, gusto mo, ano, meron akong mga videos eh. Meron akong mga videos, sabi ko. Kaya tinunta ko si Ate Liza, inano ko yung YouTube ni Ate Liza. Nung tingnan ko doon eh, nung tingnan ko doon sa it, napakarami na pala ng mga videos doon, ano, ng pangangaral. Eto ngayon, kapatid, ano, yung lahat ng video na yon, ilan sa atin dito napapanood yon?
o kasama ka doon sa video na yun actually. Ano? Kung all throughout nung series natin na yun, walang nangyari sa atin, ano? Walang ginagawa ang Diyos sa atin, walang pagpapagong nangyayari sa atin, walang paglago na ginagawa ang Diyos sa atin. Ibig sabihin nun, all throughout ng mga videos na yun, hindi ka kinausap ng Diyos. Ha? Kasi kung meron, may kumapit sa puso mo. Kung may kumapit sa puso mo, may pagbabago nangyayari. No? May paglago na nangyayari. No? Ganun nangyayari dapat. No? Kasi hindi po pwedeng yung wala nga, no? Yung nothing, yung empty, pag kinausap ng Diyos, sumusunod eh. No? Yung wala. Diba? Yung wala. Yung empty. Yung nothing, pag kinausap ng Diyos, sumusunod eh. Magkaroon ng liwanag. Yung dilim kinausap niya, magkaroon ng liwanag. Nagliwanag eh. Walang magawa yung dilim eh. No. Yung kawalaan kinausap niya, sabi niya, magkaroon ng mga punong kahoy. Nagkaroon ng punong kahoy. No. Eh tayo pa, pagkausapin ng Panginoong Diyos, no? Magbago, magayos ng buhay, mag-commit ng buhay natin sa Panginoong Diyos, pag kinausap ka ng Panginoon, hindi po pwede hindi ka magbago eh. So either sa atin kapatid, kapag tayo kinakausap ng Panginoong Diyos, ano, either na binibigay tayo ng Diyos sa hilig ng ating laman, no, pinatitigas niya ang ating mga puso, o sadya lang matigas ang ating puso. Yes, okay. Saan tayo doon? Magawin natin. Ayoko nang sumama sa devotion na yan. Tigas na puso. Kapatid. So yun, natin, ano, ang devotion pa nga natin, minsan, ilang beses natin inuulit-ulit, ano? Para yung siguro sa atin, paano pa na ba yan? Nakakailang ulit na yung devotion na yan, ano? Eto, ang kapatid, pinag-uusapan dito, ano? Si Pedro siguro nagulat eh, no? Sabi ko, Pedro, teka, bakit paano na pala tayo pinag-uusapan natin, no? Eh, pinag-uusapan natin yung tungkol dun sa puno na sinumpa mo eh, ba? Nakita ni Pedro yung puno, sinumpa ng Panginoong Jesus. Pagbalik nila, no? Pagbalik nila nakita ni Pedro, tuyo na yung ano? Tuyo yung puno. Ito ah, mga kapatid. Ito pa, isa to, no? Yung puno nga, no? Kinausap ng Diyos, sumunod eh. No? Di ba? Sabi ni Pedro siguro, paano nangyari yun? No? Kinausap niyo yung puno, sinabihan niyo yung puno na wala nang makikinabang ng bunga mo kahit kailan. Pag ni-refresh mo yan, parang nang sinabi ng Panginoong Jesus doon sa puno, ano, mamamatay ka na. No? Sinabi gano'n ng Diyos sa puno. No? Wala ka ng silbi, mamatay ka na. No, yung puno, wala magawa, eh, kundi sumunod eh. Eh tayo pa kaya, kinakausap ng Panginoong Diyos. Araw-araw tayong kinakausap ng Panginoong Diyos. No? Ang kakatwira natin talaga, pinaka-best natin kakatwira, Panginoon, Pastor, maniwala ka, wala ako naririnig pula sa Diyos. No? Gagano'n tayo. Kaya po, walang nangyayari sa buhay ko, wala po ako naririnig pula sa Diyos. Hindi po ako kinakausap ng Panginoon Diyos. Kapag ka nangyayari sa buhay natin, yung kapatid, pag lumuhod ka na sa harapan ng Panginoon, wala na. Ang nangyayari doon, kapatid, ano? Pinatitigas na ng Diyos ang puso. Kahapag-hapag na, maging kalagayan mo kapag ka gano'n. Either mapunta ka na ng impyerno o papasok ka sa langit na hubad, sabi gano'n ng Panginoon, no? Papasok ka sa langit, you are barely made it to heaven, sabi ng Diyos. No? So, at least sa langit pa rin ako, gaganon tayo, no? Di ba? Kapatid, ang salita ng Panginoon, ano ito, manalig sa Diyos. Lahat po ng may kinalaman dito sa pananalig sa Diyos ay may kinalaman sa kakayanan nating makinig sa Diyos. Now, ano ang hinihingi ng Diyos na pananaligan mo sa Kanya? Yung Kanyang sinasabi at ginagawa sa buhay natin. Now, ang hinihingi ng Diyos na pananaligan natin sa Kanya, wala pong hinihingi ang Diyos na lagpas sa mga sinasabi niya at ginagawa niya sa buhay natin.
Kung walang ginagawa ang Diyos sa buhay mo, no? Kung walang ginagawa ang Diyos sa buhay mo, at wala siyang sinasalita sa iyo, wala po siyang hingiin sa iyo na pananaligan, no? Now, pagka nakita ka niya sa harapan niya sa judgment day, at wala naman siyang sinabi sa iyo, wala siyang ginawa sa buhay mo, sasabihin ng Diyos, hey, huwag ka dito, lumayas ka sa harapan ko, di kita kinausap kahit kailan, wala akong ginawang attempt na iligtas ka. Sasabihin sa atin ng Diyos, lumayas ka sa harap ko, punta ka sa impyerno, nilikha talaga kita para sa impyerno. Sasabihin sa ng Diyos yun. No, hindi kita kinausap, hindi kita in-approach kahit kailan. No, hindi kita sinubukang iligtas. Kaya hindi ako hihingi sa iyo ng pananampalataya. Pumunta ka sa impyerno ka agad dahil dinisign talaga kita mapunta ng impyerno. Gagawin tayo ng Panginoong Diyos. Ah. Pero hindi mangyayari yon. Wala daw harap sa Diyos. Ano? Walang harap sa Diyos na masasabi niya sa Panginoon, Panginoon, mapupunta po ako ng impyerno dahil kahit kailan, di mo po ako sinubukang iligtas. Wala ka pong ginawa sa akin para maligtas ako. Gagawin tayo. Kapatid, no? Wala daw, sabi ng Panginoon. Lahat, sabi ng Panginoon, sinubukan kong iligtas. Lahat kinausap ko, sinubukan kong kausapin. Lahat sinubukan kong iligtas. Sabi ng Panginoon sa Korinto, ano? Sabi niya, sa panahon ng pangangailangan mo mong maligtas, sinubukan kitang iligtas. Sa panahon ng pangangailangan mo ng habang nilapitan kita, sabi ng Panginoon Diyos. No? Kaya wala po, kahit sino man dito sa atin, kahit isa sino sa atin dito, walang makapagsasabi sa Panginoon Diyos, o sa akin, Pastor, hindi po ako kinakausap ng Panginoon. Kaya hindi po ako nababago, Pastor, hindi po ako binabago ng Diyos. Wala, mga kapatid. No? In fact, ngayong oras na ito, kaya ka nasa harapan nito, ng bulay-bulay nito kasi itong paraan ng Panginoon para ituwid tayo, para baguhin tayo. No? Or, kaya ka nandito, kapatid. Lahat ng naririnig mong salita ng Diyos, nagpapatigas lang lalo ng iyong puso. Sabi ng Panginoon Diyos, ibinigay ko na ang taong yan sa hilig ng kanyang laman. Kapatid. Kaya dito po sa inihingi ng Diyos, manalig ka sa Diyos. May kinalaman po ito sa lahat ng ginagawa niya, lahat ng sinasabi niya. No? Sabi ng Panginoon Diyos kay Pedro, manalig ka sa akin. Manalig ka sa akin. Sabi ni Pedro, sasabihin ni Pedro sa kanya, Opo, Panginoon, nakita ko ang ginawa niyo. Oh. Sabi ni Pedro, nakita ko po. Kasama niyo po ako naglakad eh. Narinig ko po yung sinabi niyo doon. Paano akong hindi maniniwala sa inyo? Paano akong hindi magtitiwala sa iyo? Kung ito ay galing lang sa labas na tao, ano, tumakbo, at tapos narinig niya bigla, sabi ng Panginoong Diyos, ano, narinig na ulinigan niya si Pedro na uusap at ang Panginoong Diyos, sabi ng Panginoong Diyos kay Pedro, manalig ka sa Diyos. Yung tao na kakarating lang doon at hindi naman nila kasama, sasabihin ng Panginoon, ano po pananaligan ko? Patungkol po saan? Gagawin yun, magtatanong yun. Kasi wala naman siyang idea. Wala siyang idea kung anong sinasabi ng Diyos sa kanila. Wala siyang idea kung anong ginagawa ng Panginoong Diyos. Ano po pananaligan ko? At ipapaliwanag sa kanya ng Panginoon. Sa atin, mga patid, hanggang ngayon, wala yung buhay natin ay buhay na parang magang hindi nananalig sa Diyos. Ang bibig natin nananalig sa Diyos. Yung bibig natin, nagsasalita, nananalig sa Diyos. Pero ang buhay, ano, walang pagbabago, no? Walang commitment, malahini nga. Tapos sasabihin natin nananalig tayo sa Panginoong Diyos. Kapatid. Faith. Pananampalataya. Hindi magdi-demand ng pananampalataya ang Panginoong Diyos sa atin kung wala siyang ginagawa sa buhay natin araw-araw. Pag wala siyang ginagawa sa buhay natin, ano, araw-araw, ibig sabihin nun, dalawa. Binibigay tayo ng Diyos sa masama nating puso or sadyang matigas, napakatigas ng ating mga puso, di natin naririnig, di natin napapansin, ay ginagawa sa buhay natin. Mga kapatid. Alin tayo doon. Kung may ginagawa ang Diyos sa buhay natin ngayon, lumalago, tumatatag, na umiibig tayo lalo, mas nagiging masunurin tayo sa Kanya, mas nagiging committed tayo sa Kanya,
Mas more ng buhay natin ay naisusuko natin ng araw-araw sa Kanya. Panginoon, hanggang sa buong pagkatao natin, naisurrender natin sa Panginoon Diyos. Hindi lamang ang bibig natin ngayon ang sumasampalataya, kundi buong muna nating pagkatao sumasampalataya. Bakit? Nananagumpay ang Panginoon sa araw-araw na ginagawa niya sa ating mga buhay. Amen. Nawa ganun po ang naging nangyayari sa ating mga buhay, mga buhay. Na, di, ano, sabi ko sa inyo noong na ini-scroll ko yung mga videos doon sa YouTube ni Ate Liza na tiboso natin, ano? Parang kahit kalabaw, mababago eh, sa dami ng video na to eh. Pag napanood to ng kalabaw eh, sasampalataya sa Panginoong Diyos eh, sa dami ng videos na yun eh. Tayo ba, mga patid? Sa dami na nang narinig nating salita ng Panginoon, ano? Ano na ginagawa? Ano na nagagawa ng Panginoon sa buhay natin? Mas naibig natin ng Panginoon, mas naging masunurin na tayo sa Panginoong Diyos, nababago na ang commitment natin sa Panginoong Diyos, tumitin ang buhay pananampalataya natin, mas pinananabikan natin, no, ang mga moment, ang mga sandali na tayo'y makikipag-meet sa Panginoong Diyos. O para lang itong duyan, ano, na pinaiidlip tayo, pinatutulog tayo sa buhay spiritual natin. Nagiging comfort zone natin ito, okay lang. Kasi pag dumalo naman ako doon, napapalapit ulit ako sa Diyos. Ano? Amen at amen. I pray po. Ano, merong salita ng Panginoon sa atin. Aririnig pa natin ang ating Panginoon. So, I pray po na langin.